Hello guys and welcome to this next tutorial So this is the continuation ng creating a press environment So how to add friends in Facebook the right way So just for the recap nung nakaraang pinag-usapan natin Sabi ko yung creating a press environment number one na kailangan natin gawin yung make a group, yung make a page Okay Then we make 3 to 5 dummy FB accounts kasi ito yung gagamitin natin pang add ng friends. Okay, para hindi ma-block yung main account and para mas marami tayong ma-add sa loob ng isang araw. Okay, next we, we add 10 friend request a day. So, para hindi po ma-block yung mga account, mas the best and safe was to, add just 10 friend request every, every day. Now, it's much better na kung meron kayong mga pinsan, kapatid na hindi nag-join, okay? Maganda, hiramin mo yung photo, okay? And preferably, girl, mas maganda, okay? Mas okay. Kasi, mas madali po yung girl po, mas marami pong nag a Okay? So, para dun sa dami, mas maganda, ganun gawin nyo. Pero pa po dun sa account mo, no? Gawa ka rin ng account mo na dami, gawa ka rin ng account mo na, kulyari, pinsan mo, kapatid mo, Okay, para pwede mo lang gamitin pag add. And makikita nyo po, marami pong nag add pagka-girl. Okay, so pampadami lang po. Okay. How to add friends the right way? Okay, so number one, bago po kayo mag-add ng friends, i-check nyo muna kung, kung mutual friend is greater than 5. Kapag ka greater po ng 5, e eh, wag nyo po add. Ibig sabihin, marami na pong kaibigan nyo na kaibigan nyo na rin. So, wala na pong sense na i-add nyo pa po yan. Okay? Number two, you make sure na hindi po taga-aim. Okay? Kasi kung taga-aim po yun, i-add nyo pa, ay wala na rin sense para i-add nyo pa kasi taga-aim na. Hindi nyo naman na po balak recruiting niyan Again, ang, ang focus natin ngayon was to recruit more new blood. Okay? Hindi po member ng taga-aim. Okay? So, number three, i-make sure nyo rin na hindi po siya taga-ibang network. Ibig sabihin, hindi siya taga-ibang company. Kasi yun po yung reason kung ba't mas maraming o mas malaking opportunity na ma kayo. It's because pag nag-add kayo ng taga-iba, ang gagawin nila, i-click niya po yung, uh, i-click niya po kayo as spammer or as uh, i-block niya po kayo. That's the reason mabablock po yung account niyo. Kaya total, sampu lang naman ang i-add mo everyday, eh mas the best na tignan mo na kung taga-san siya. Okay? Kung wala siya, generic, hindi po siya sa ibang network, pwede nyo na po siyang i-add. Okay, again, ang focus natin, kumuha ng mga new blood. Now, number four, make sure hindi siya friend ng dami. Ibig sabihin, kasi po, ang gagawin mo, you create five, three to five dami accounts, and then, ipe-friend mo yung dami accounts mo eh. So, pag in mo yung friend, makikita mo kung friend na siya ng dami account or isa sa mga dami account. So, pag friend na siya, huwag mo na siyang add. Kasi, no use na eh. Okay? So, ang mangyayari, baka mamaya, friend nung lima, in mo pa, eh, wala nang sense. Dumadami na lang yung ina nyo, pero pare-parehong tao na lang din. Okay? Number five, invite Filipinos Ano pong point ko dito? A lot of people kasi ang ginagawa nila, nag invite sila kagad ng mga foreigner. Okay? Okay po yun. Okay? Yun nga lang po, hindi po kagad magtitiwala sa inyo yun. Unang-una, -una, magkaiba po kayo ng lahi. So kung gusto niyo maka-target ng mga foreigner, ang diskarte pong ginagawa diyan, mag-invite ka muna ng Pinoy sa ibang country. Pag naka-invite ka ng Pinoy sa ibang country, siya na po ang mag invite ng kakilala niyang foreigner. Okay, asawa niya foreigner, asawa ng kapitbahay niya foreigner na best friend niya, doon po may invite 'yon. So, huwag ka munang ng kagad to market ng mga foreigner ang mismong i-add mo kasi it would be useless. Oo, makaka-invite ka siguro, pero bihirang-bihira po 'yan. Okay? Number one, may discrimination. Okay? Number two, hindi yan kagad magtatras sa'yo. Okay? Kaya nga, mapapansin nyo po, kapwa Pinoy, mas mabilis po yan magtras. Okay? Kaya nga, sa tayo na nga, eh, kapwa Pinoy na natin, ini-invite natin, di-discourage pa kayo. Pag foreigner, baka lalo pa po. Okay? So, ito po yung dapat nating tandaan. Okay? So, let's see that in action. Okay? tapo tayo sa Facebook. Okay, so like ito, picture po ito ng kapatid ko. Okay. So, kung makikita nyo po, para mapakita ko lang sa inyo. Ayan o. Sobra pong daming nag add ng print. Yung iba, na-confirm. Yung iba, hindi pa. So, yes, siya na po ang ina -add. So, yung po yung kagandahan kapag ka po babae. Okay? Kusa ka pong ina -add. And these people, ayan o, one mutual friend, mat mutual print K1 okay, mutual friend K. Okay. So, ibig sabihin, roto, pwede ko itong i-confirm. Okay, eto, 5 mutual friends, pwede pa rin. Pero pagka lumagpas ng 5, ay wag na po. Kaya eh, makikita nyo po, puro 1 mutual friend. Okay, so ibig sabihin, pwede ko pong i-confirm itong mga to Okay, so ako na po ang ina-add on the long run. Okay, pera pa po, sa pwede mong i-add. Okay, Ayan. So, kung titignan po natin, total 10 lang po yung i-add ia nyo everyday. Okay? Ang gawin nyo po, i-open nyo na. Katulad nito, to mutual print, pwede po to. O you just open it. Okay? Tapos, i-double check nyo na po. Makikita nyo naman po agad kung taga-ibang network, kung taga-aim global, or taga-ibang network. Makikita nyo kasi nagpo-post ng picture sa newsfeed niya. Okay? So, kung makita mo, ito, press new blood po to. Ibig sabihin, pwede ko po, po itong i-add. Okay? Kasi po, mas masarap pong invite yung mga wala pa pong alam sa network or narinig lang yung network kesa dun sa mga taong nag-network na. Okay? Makikipagtalo ka na lang po dyan. Okay? Or makikipag-compare ka ng marketing plan which is useless po, waste of time. And at the same time po, yan po yung mga tao na sasali po yan sa mga bago. Okay? At hindi po basta-basta yan na may invite. Kaya kesa makag-waste ka ng time dyan, ako kaya po ang mindset ko palagi eh, maghahanap ako ng gusto okay, kaysa ipilit ko sa ayaw. Okay? Kaya more on new blood po ang target. So kaya ito, okay to So I will add this as friend. Okay? So ganun po kasimple. Okay? I-filter out nyo po lahat ng ina-add nyo. Okay? Ito po, another po ito pa pwede ko po yan uli add because it's just two mutual friends. Okay, so ang gawin nyo lang uli, isearch nyo. Now, kung makikita nyo po dito, eh, yung sinasabi ko po, makikita nyo po, two mutual friends. Ibig sabihin, uh, isa, no, nakamit siya sa criteria, wala pa sa five mutual friend natin to. Okay, second, wala po dito yung dami account. Kasi po, kapag ka po, friend to ng dami account, lalabas dito na yung account mo na dami, makikita mo siya. So, so kung friend siya ng dami account, eh, huwag mo na siyang i-add. Kasi, nandun na naman siya sa prospect list nung, ay sa friend nung dami account eh. Okay? Kaya nga ba diba, sa atin, sa network, ang unang sinasabi, you make a prospect list. Okay? Lista mo lahat, alalahanin mo, huwag mong kalimutan. Alam niyo po yung ginagawa nyo ngayon, you are making a raw prospect list okay, ng puro new blood. Okay? Kaya pag nag-post na po kayo ng ads, ay eh sigurado po puro new blood makakakita. Okay? And ito po yung mga madalas nagtatanong, nag inquire kung paano kumita ng ganyan. Because wala pa sila totally alam. Naririnig lang nila, pero hindi nila alam okay, kung paano gawin. So, ganun po kasimple. So you now, let's go back ulit dun sa slide. Okay, so, tanong po siya kasimple. Okay, so next, where to search for new blood? Okay, ito po, this is the good part. Okay, so, saan po maganda mag-search ng new blood? No? Number one, ayun, like yung ginawa ko kanina, is the Facebook suggestion. Okay, sa kanan lang naman eh. Okay, or dun sa nakakaalam na nito, okay, doon naman po sa hindi nakakaalam, eh, yung po yung purpose nito. Number one, we use the Facebook suggestion. Yung sinasuggest po sa right side, yung kanina mga kiniklik ko. Number two, we search in pages and in groups. Okay? Now, isa pong dapat natin da tandaan, kasi po ito yung common error na nakikita ko sa iba. Okay? Nagjo-join sila sa mga group ng posting ads, okay, how to earn, share your MLM, alam nyo po, Huwag po kayong magsasala doon at huwag na po kayong magpo-post doon. Okay? Masasayang lang po yung puyat nyo sa kapagod nyo at yung pagpo-post nyo sa sipag nyo na everyday pinoposan nyo yung group na yon. Pero walang nagre-react. Kung may mag-react man doon, ako po kailan pa. Why? It's because para sa akin po, okay, compromise na po kasi yon, Na-compromise na yung Uh, mga pages and groups na yun. Bakit? Eh, kasi po lahat po ng member ng group na yun nagpo-post ng ads. Eh, sino po re-recruitin mo dun? Eh, kanya-kanya po sila ng ipinopost. O, oh, the best thing na pwede nyo pong gawin, okay, maghanap kayo ng page or group na wala pong fresh po. Ibig sabihin wala pong kitaan. Okay? Huwag po kayong mag-post dun sa may kitaan. Kahit doon allowed mag-post, eh, oo, allowed ka mag-post. Magpo-post ka na magpo post Pero nonsense yun mapapagod ka na lang. Okay? Kasi nga, lahat kayo, may kanya-kanya na kayong pinag, pinupost na pagkakakitaan. Okay? And again, kung nasa ibang network yan, nasa ibang online yan, okay? Nasa SWA yan, eh wala po yan sa sen insenyo kasi hindi niyo po yan ma-invite. Okay? Makikipagtalo lang po kayo again dyan. Okay? So, the best thing that you should do, okay? Huwag po kayo magsasali doon and hanap po kayo ng pages and groups na ang team po nila, hindi po posting ng ads or extra income. Okay, now, let's see this in action. Pakita ko po ito sa inyo. Like I said kanina, okay, ano na natin to Okay. Ayan, you could use this one. This is the Facebook suggestion. Okay, so kung ano yung sinasuggest, okay, yun nga lang, piliin nyo, like to, 2 mutual friend, pwede pa po yan. Okay, so you could add it. Pero, i-check nyo lang, wag po kayong dito mag-add, i-check nyo po muna kung member siya ng ibang network. Now, another sabi ko, you could search in pages, ganito po yun. Okay, ang tanong, ito pong ginagawa natin, ang main focus natin was hindi naman makarecruit dito sa Pilipinas. Eh. Ang main goal natin was makarecruit international kasi online na po tayo. Eh. Actually, ako po, meaning ko, dito lang po ako sa loob ng bahay, sa loob ng kwarto ko, may office ako. Okay, nakakapag-invite ako from other country, Dubai, New Zealand, Australia. Okay, pero nandito ako sa loob ng bahay ko. Okay, wina one-on-one ko, online din po. Okay, nagsiseminar ako, online din po. Okay, kaya ang target ko po international, and yun din yun yung gusto kong ituro sa inyo. Why? Unang-una, okay, sobrang dami pong nag-aim sa Philippines. Okay, pero ang dami pa pong country. Okay, kung sobrang lalaki na ng kinita ng mga top earner dahil sa Philippines, ah, uh, mas more kung makapag-start ka sa isang country. Okay, so again, targetin mo doon yung Pino. Yung Pino yung magpakalat doon. Okay, uh, now the big question is, okay, saan mo gusto mag-recruit? For example, you want to recruit sa Taiwan. So, hanapin mo lang dito Pilipinos in Taiwan, for example. Okay? So, search mo dito, Filipinos in Taiwan. Okay? So, makikita nyo po may lalabas na group eh. Okay? So, pwede nyo po itong buksan. Okay? Ngayon, pag nabuksan nyo na po itong tatlo na to, for example po yung tatlong yan, nabuksan natin, pwede mo ka rin pumunta rito. Okay? Dalawa po yan. Dito muna tayo sa una. Find all groups named Filipino in Taiwan. Okay? So, open po natin to. Okay? Ito po yung hindi alam nung iba eh. No? Na punta po tayo dito. Okay? Ang gagawin nyo po dito, okay, katulad nito, hindi siya, ano, lugur sa malabas, no? Ito yung kasing una natin kinilik. Page to. So, pwede nyo po itong ilike eh. Okay? Then, pwede po kayong mag-search dito ng mga tao na member na. Okay? Na nag-like dito. Okay. So, actually, ito, this is a page kasi. Mamaya, papakita ko po sa inyo sa page kung paano gawin. Okay. So, ito po yung in-open natin, group. Okay. So, ibig sabihin po, dito kayo, dito po kayo, okay, mag-join. Okay. Why? Kasi po, wala po itong kitaan. Okay. Samahan po to ng mga Pilipino sa Taiwan. So, you could join this group. Yun nga lang po, bawal po mag-post dyan. O yung iba po, pag nag-post ka dyan ng ads, iba block ka dyan. So, ang goal mo, makapasok ka po sa loob, okay? At makita mo lahat ng member, then doon ka po mag-search one by one. Katulad nito, tingnan ko po to Filipino workers in Taiwan. So, i-click ko po yan. Okay? Ako, member na po ako dito. Okay? Nakapasok po ako dito, pero ang purpose ko dito, hindi mag-post ng ads. Ang purpose ko po dito, i-click yung members. Okay? At dito po ako ngayon mag-search ng mga friends. Okay? na hindi ko pa po mutual friend. Pero at least, alam ko, nasa Taiwan po siya. Okay? So, like ito, ito po isa sa account ko, ibig sabihin, makapasok na po dito yung isang dami account ko. So, picture naman po ito ng girlfriend ko. Okay? So, yun, isa sa dami account ko. So, ang gagawin mo, papasok ka lang dito, din mag a ka ng tao na galing dito. At least, makakarecruit ka na sa Taiwan. But the best thing you should do, still, i-open nyo po yung account. Huwag po kayong add ng add. Kailangan nyo po munang makita, again, yung 5 rule natin, friend ba ng dami? Katulad po ito. Ito yung sinasabi ko po. Friend na po siya nung dami, so hindi ko na siya kailangang i-add. Okay? Kasi friend na siya nung dami. Or, okay, taga-aim ba? Okay? Yan, so katulad po nito, nasa ibang network po siya. Kung siya kaya nasa ibang network, so no need to add this one. Hanap ka na po ng iba. Okay, at least hindi po nababirus or uh, nagkakaroon ng mga naad uh, na-add na friend yung mismo account mo at yung mismo mga group and pages mo nang nasa iba. Okay, hindi ka rin mabablock. Kasi ito, isa sa magbablock sa'yo, just in case. Okay, so Again, how to search in pages naman po tayo. Okay? So, balik tayo doon. For example, uh, OFW Australia. Okay? So, let's go to pages. Okay? Kumbaga, mag-search naman tayo ng pages. Okay? So, click natin yan. So, ayan. Ito po yung pages. Okay? So, makikita nyo na po yung mga OFW sa Australia. Ang gagawin nyo lang, i-click nyo po ito. Okay, so makikita nyo po rito, 221, like this. So, makikita nyo po kung sino nag-like nito. So, just click this one. Okay. So, ito po yung mga nag-like. So, ibig sabihin, katulad nito, isang taga-aim. Eh, huwag nyo pong i-add yan kasi taga na yan. Okay, ito po. Oh, work at ah, work at KFC Philippines. So nag-join lang siya diyan. Okay? So tignan niyo po kasi meron pong iba rito na hindi lang nabago yung details pero ang totoo na sa Australia po sila. Okay? So you could add these people. Basta ang i-check niyo lang, isa hindi taga-aim. Ang mutual friends wala pang 5, hindi friend ng dami account mo, okay? And that's the time makakapag-invite ka po ng mga nasa Australia. Okay? starting with these people. Actually, kaya nila nilike yung Australia na yan. Ibig sabihin, in fact, baka nandun sila or may friend sila na nandun or may pinsan sila na nandun. So, ibig sabihin, these are the people na magiging link mo okay, para makapag-invite dun. Okay? So, that's the way okay, you search for new blood. So, ganun lang po kasimple. Okay? In fact, kasi baka yung trick na to hindi alam nung iba. Pero at least now, napanood nyo na, you could apply it. Okay? So, kung hirap na hirap na kayo, maghanap ng mga bagong member, okay? Guys, just follow this instruction. Okay? Uh, a lot of people, like, merong isang bumili sa atin, no, na nakausap ko, ang ginagawa niya naman po, nagpo-post po siya ng how to add more downlines dun sa vlog niya. Okay? Meron siyang ebook how to add more downlines. Okay? Actually, ako po sinasabi ko, this will not work for you. Magkaiba po kasi yung affiliate marketing sa network marketing. Okay, I'm not against with that, pero iba po kasi yung market nun, iba po ang market mo. Pag taga-aim ka, ang market mo, new blood, hindi po networker. Okay, kag-affiliate marketing ka, may binibenta ka na something, or uh, ayun, katulad nun, yung book na binibenta or binibigay was how to sponsor more downlines, it's because ang target niya po, hindi mo target yung new blood dun. Kasi sponsor more downlines, ibig sabihin, ang target nun tao, was mag turo dun sa mga katulad nyo na networker kung paano mag-sponsor. So, ibig sabihin, pwede niya pong gamitin yun para sa inyo kasi ang market niya po was networker. Pero kayo po, kung gagamitin nyo yun at ilalagay nyo sa vlog na binili nyo po sa amin or sinubscribe nyo po sa amin, magiging useless po sa inyo yun. Bakit? Kasi po, ang market mo po, hindi po yung mga member na. Ang market mo po, kay was yung mga new blood kaya pag nilagay mo po doon auto-sponsor more downlines, ay eh, iiwasan po ng tao yung vlog mo. Unang-una, bakit? Eh, ayoko nga ng networking. Eh. Ayoko nga ng magre-recruit. Tapos nakalagay dyan sa vlog mo, auto-sponsor more downline Okay? Ang magsasubscribe lang doon sa email listing na yun, no, yung mga taong nasa ibang network, para malama kung paano sila magre-recruit. Pero hindi para magpa-recruit sa AIM, kundi para mag-recruit sa sarili nilang network. So, that would be useless. I'm not against with that book. Actually, napakaganda po, no? Mas maganda po matuto kayo doon. Okay? And then, natuto kayo doon, then you use these tools para ipakalat. I'm just suggesting na magkaiba po kasi ng market. Iba yung market niya, iba rin yung market niyo. Kaya po ito, sabi ko nga sa kanya, ah, sis, at ah, tignan mo na lang itong ginagawa ko kasi ito, para to sa network. Ang target mo dito, new blood, yung walang alam sa network uumpisahan mo palang posa ng mga cheque, ng mga proof. Okay? Dito ka mag-start. -e okay? So, sana po, ako po sa akin, suggestion lang yun, pero kung yung parin po ang discard nyo, wala po akong magagawa. And, gusto ko lang maipakita sa inyo yung ah, uh, ah, uh, reason kung bakit hindi ko sinasuggest na ganon ang gawin nyo po para hindi po masayang. Baka po, imbis na makakuha kayo ng new blood, pagkapunta pa lang po sa vlog nyo, nakita nga, ah, wala to, recruiting to. Alis na agad yung tao okay? So, sayang po. Okay? nag ka pa ng mga new blood tapos yun naman ang makikita. So, it would be useless. Okay? Ang suggestion ko, bilin mo, basahin mo. After that, i-apply mo. Yun po magiging mangyayari po. Okay, now. So, balik po tayo dun sa slide. Okay. Now, with this strategy, you will never run out of people to invite. Okay? Kaya po yung maganda, yun po yung maganda sa online. Eh, sa offline, maglilist ka, 100 na kakilala mo na yung iba hindi mo makita at yung iba hindi mo rin makita sa FB. So, why waste time? Okay? If there are a lot of people na nandyan sa Facebook. Okay? Kaya nga po dati, marami nakikipagtalo sa akin. Sabi sa akin, para hindi lahat ng tao may PC. Okay? Sabi ko, pero pare, kahit taga squatter, may Facebook. Doon po siya napaisip. Sabi niya ba, kung ano? Okay? Ibig sabihin, yung mga tao, kahit walang computer, nakakapag-Facebook, may sariling Facebook account, ibig sabihin, nagrebent ng computer, may paraan. Okay? Eh lalo po ngayon, di ba? Andami dami na pong mga plan sa cellphone, nag o sa mobile, okay, ng pre-Facebook. In eh, Globe NTM is, is giving pre-Facebook. Okay? So, ibig sabihin, Uh, ang kagandahan po nito, okay? Pwede mo pa gamitin yung Facebook, okay? And since pwede nating i-integrate yung vlog sa loob ng Facebook, pwede mo ibato yun sa kanila. Okay? So, yun po yung kagandahan ng blog po natin. Second, it's because yung vlog po natin mobile ready. Ibig sabihin, kahit sa cellphone tignan, okay, or sa cellphone ka mag-share, magagamit mo. Okay? Now, ah uh, dito po sabi ko, there are strangers, or ang tawag nga po natin sa network dyan, so as friends you do not know yet. Okay? So, there are still friends you do not know yet. Okay? So, yung kanina pong mga strategy na tinuro ko was how to find these new friends through that stranger. Okay? Kaya sa so suggestion ko, you don't be afraid to be rejected by your common friends. Why? Kasi sobrang daming tao po na may invite Okay? if alam mo lang kung paano yung tama nagagawin. gagawin. Actually, there are a lot of people using Facebook, okay, but there are minor mistakes na hindi po nila napapansin. Like kanina po yung in-explain ko na nagjo-join sa mga posting ads and so on, etc. So, yun yung minor minor na mga errors na nagagawa mo na yun nagpapatagal sa'yo. Okay, so ito po, hinimay ko na po with the first and the second video, okay, kung paano po mag-add ng new blood. Okay, so, yo like our page, okay? Online marketing for in global, global, okay? So dito po makikita niyo po lahat yung mga tutorials na ginagawa ko, okay? And at the same time po, okay, dito rin po ako mag add ng mga pictures ng vlog, okay? Yung mga susunod naman po na tutorial ko, ipapakita ko how will, uh, kung paano gagawing mas simple yung pag-share sa Facebook. Okay, this, is, this will make your life easier. Okay, yung po yung pwedeng gawin ng vlog. Okay? And this is the perfect marketing tool, okay, para makapag-sponsor ka internationally, okay? And how to use the blog. Yung po yung mga tutorial naman na gagawin ko. Pero doon po sa mga nakabili, okay, ito po yung unang dapat na gawin nyo, okay, para magamit nyo po ng mas maganda po yung blog. Pag-share si nyo po. Okay, so yun naman po yung susunod na gagawin natin, how to use the blog. Okay, so with that, I end this tutorial.